Samantala, kasado na ang taas presyo po sa bentahan ng Karneng Baboy sa Luna, La Union matapos pong aprubahan ang mungkahi ng samahan ng mga public meat vendors ngayong Marso. Sa aprobadong price ceiling mula sa lokal na pamahalaan, tataas ng 20 pesos ang singil sa kada kilo ng iba't ibang parte ng baboy tulad na lamang sa lamang loob, buto-buto, ribs at liempo at pork chapa. Mula sa dating price range at 270 hanggang 320, nasa 340 pesos na ito hanggang 390 ang presyuhan ngayon. Dahilan umano ito sa mataas na kasalukuyang presyo ng live weight ng baboy sa lalawigan na inaarayan na po ng mga meat vendors. Samantala, suwestyon naman ng mga ilang residente ang pagpapatupad ng price ceiling sa iba pang produktong karne ng bayan upang mayroong umanong basihan ang mga mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.